Hello guys! Good morning! Today is September 2, 2018, Monday. So today is ipapak. Actually, hindi po ako nakapagilamos pero hindi halata. In fairness. Totally since magluluto ako ng string beans with egg. So naisipan kong i-share ko lang sa inyo ito ngayon kasi ako nagluluto nito. So today, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya niluluto. So, ito yung mga ingredients guys. Ito lang. Chinap ko lang siya ng napagka-konti-konti lang talaga. Yung maliliit. Para mas mabilis siyang maluto. So, yun yung purpose niya. Yan, maliliit siya. And then, ang ilalagay ko is depende sa inyo kung ilang piraso ito yung ilalagay nyo. So, sa akin is 3 piraso yung ilalagay ko. At ito din, nag-ano ko na dito onion at saka yung garlic. So, yan. So, ito, nagpainit na ako ng kawali. So, pasensyahan nyo na kung medyo madumi yung oven kasi sa sobrang tagal namin nakauwi kagabi, hindi ko na nalinis yung oven guys. So, ayan. So, maglalagay lang tayo ng konting oil para pang gisa. So, as always, ako, parati ko talagang inuuna yung garlic. Kasi gusto kong manuot yung lasa kasi niya. So, depende na sa inyo yan guys. Pero, ako, ganyan talaga yung aking ginagawa. Inuuna ko yung garlic. Kaya lumabas yung kanyang lasa. Tapos, ito na, hinugasan ko na. So, eto guys, inuna ko siyang ilagay para magisa siya at maluto muna. Kasi syempre, yung itlog, mabilis lang naman yung maluto. Ayan. So, siguro mga ilang minuto lang, depende na sa inyo. Ako, tinatansya ko lang naman talaga kung feeling kong luto na. Kasi, yung ganito, kailangan naman crispy lang siya. Kailangan crispy. Masarap talaga yung crispy kasi yung lata. So, ayan. Pagayaan muna natin yan ng konti. So, next, ito naman yung egg. Kailangan nating, basagin. And, ayan na siya. Maglalagay ako ng konting asin para lang may lasa na talaga yung egg. So ako guys, pag inaano ko talaga, tinitikman ko kung okay na. Kung okay na siyang kainin na crispy na. Kulang pa ng konti. So, yan yung magiging itsura niya, guys. Ihalon nyo lang mabuti na maluto yung egg. Tapos, talagang i-ano nyo kasi didikit yung mga egg kasi dyan sa kawali. So, ayan. So, ito na yung resulta natin, guys. Pwede kayo maglagay ng bell pepper, pero sa akin, hindi ako naglagay kasi yung mga tao dito hindi kumakain ng bell pepper. Kaya, yan lang yung nilagay ko kung gusto nyo maging mas colorful yung inyong gulay. What we do here is go back.